Sa paggamit ng ating bida ng kanyang Corpse Explosion, ang paligid ay binalot ng namumulang liwanag mula sa katawan ng yumaong lobo ng Elven Summoner. Alam ng ating bida na dahil sa mataas na level ng Summoner, tiyak na mataas din ang level ng kanyang alagad na lobo, at kung gayon, tiyak na mataas din ang buhay ng alagad nito. Kung saan kapag mas mataas ang buhay ng target ng Corpse Explosion, mas mataas din ang pinsalang binibigay nito at dahil sa taas ng level ng summon, naglabas ito ng napakalakas na pagsabog na nagdulot ng pagkawasak ng arena. Ang arena na kanilang kinatatayuan ay nasira sa pirapiraso at nagliparan ang mga naglalakihang bato dahil sa lakas ng pagsabog nito. Gayun din ang naging kahihinat na ng bawat kupuna ng kalaban, ang kanilang katawan ay nilamo ng pulang liwanag at pagsabog. Nalulula sila sa lakas ng pagsabog na ito, at bakas sa kanilang mukha ang pagkabigla at pagkalito kung anong klaseng kasanayan ito. Masyado itong malakas at nakakatakot para magamit ng isang level 27 lamang. Ang mga manunood sa paligid ay biglang binalot ng takot dahil sa biglaang pagsabog sa gitna ng arena. Nababalot sila sa katanungan kung ano ang biglaang nangyari, kung may pagsabog ba sa loob na nangyari. Ang mga manunood ay nababahala kung ano ba ang tunay na nangyari dahil sa kanilang pagkakaalam. Wala ni isa sa mga kalahok ay may kakayahan ng ganoong bagay. Ngunit taliwas sa kanilang kalaman, ito ay nagmumula kay Lin Moyo. Dahil sa lakas ng pagsabog, ang arena ay binalot ng abo at usok kung saan hindi nila magawang matukoy ang naging kahihinat na ng laban, kung ang grupo ba ng mga high-level second professionals ba ang naiwan na katayo hingal na hingal ang Holy Knight dahil sa pinsalang natamo mula sa pagsabog. Ikinagulat niya ang naging kahihinat na ng kanyang shield dahil hindi nito kinaya ang puwersa ng pagsabog, sa loob lamang ng ilang segundo ay nawasak agad ito. Naguguluhan ang Holy Knight kung ano ang kanyang gagawin, hindi pa niya matukoy ang tamang hakbang dahil hindi pa niya nagagawang mabuo ang kanyang pag-iisip dahil sa kanyang natamong pinsala. Lumingon-lingon ito sa paligid upang simyo lang hanapin ang kanyang mga kasamahan, ngunit sa kanyang pagkabigla, napagtanto niyang siya na lamang ang natitira sa loob ng arena. Ang lahat ng kanyang mga kasamahan ay natalo at tuluyan nang inalis sa loob ng arena. Sa likod ng makapal na alikabok ay naruroon ang hukbo ng ating bida. Dahan-dahan itong naglalakad patungo sa nag-iisang kalaban. Nang makita ito ng Holy Knight, labis na takot ang kanyang nadama. Tila nagpakita sa kanyang harapan ang anyo ng isang kamatayan, at kasabay nito ang hukbo ng hindi mabilang na mga skeleton warriors. Sa loob looba ng Holy Night, tila dito na magtatapos ang yugto ng pakikipaglaban niya kay Lin Moyo. At tuluyan ng maitatala sa libro ang pangalan ni Lin Moyo bilang kauna-unahang nakapagtapos ng limang round ng challenge match. Hindi maipagkakaila sa mukha ng Holy Night ang tunay na pagkatalo na kanyang nararamdaman. Tinanggap na nito na wala na siyang pag-asang manalo laban sa hukbo ng ating bida. Ngumiti na lamang ito at tinanggap ang kanyang pagkatalo. Ngumiti ang Holy Night sa ating bida, sabay na sumenyas at sinabing napakalakas niya. At dahil nandyan si Lin Naging panatag ang kanyang loob dahil magiging maganda ang kinabukasan ng Shenxia Empire at wala na siyang dapat ipag-alala pa. Nang matapos ibigay ng Holy Knight ang kanyang mensahe patungo sa ating bida, tumalo nito palabas ng arena at kusa itong nag-forfeit sa laban. Dahil sa hakbang na ginawa ng natitirang kalaban ni Lin Moyo, opisyal nang nakuha ni Lin Moyo ang panalo ng ikalimang round inanunsyo sa loob ng arena na ang nanalo sa ikalimang round ng challenge match ay si Lin Moyo. Tumalon sa tuwa si Naning Yi at Jiang Tao Tao dahil sa naging kahihinat na ng laban. Talagang nagawa ni Lin Moyo na lagpasan ang hamon sa kabila ng sobrang hirap nito. Ganoon din ang nararamdaman ng mga manunood, labis na kaligayahan ang kanilang nadama nang marinig na nanalo ang ating bida tumalon sila sa kanilang mga upuan upang ibigay todo ang kanilang pagsuporta kay Len Moyo at sa kanyang nagawang paglikha ng bagong kasaysayan sa challenge match. Sa gitna ng arena ay naruroon ang ating bida, kung saan lumitaw sa harapan nito ang isang third evolved professional na dala ang gantimpala ng ikalimang round. Lumilipad dito sa ere habang sa tabi nito ang nagliliwanag na scroll at potion para kay Lin Moyok. Pinuri ng high-level professional si Lin Moyo dahil sa napakagandang pinakitang laban at napakahusay na mga pamamaraan upang labanan ang lahat ng hamon. Yumuko si Lin Moyo bilang kanyang paggalang at nagpasalamat habang tinatawag ito bilang elder. Tinanggap ng ating bida ang gantimpala at inilagay pansamantala sa loob ng kanyang inventory space. Ngunit sa loob-looban ito, mas inaalala ni Linmoyo pagkatapos ng ikalimang round kung mayroon pa ba itong kasunod para sa ikaanim na round. Tila hindi pa kontento ang ating bida at nais pang makipaglaban sa mga high-level professionals at makatanggap pa ng mga karagdagang gantimpala. Ngunit nagambala ang kanyang pag-iisip ng makatanggap ng tawag mula sa kanyang master na si Master Bai. Nagbigay ito ng mensahe sa kanyang disciple na itago ng mabuti ang gantimpalang natanggap nito. Dahil ang mga ito ay napaka-importante at hindi matutumbasan ng salapi. Ang pagnanais ng ating bida para sa ika na round ay natapos dahil sa natanggap nitong mensahe mula sa kanyang master. Habang naglalakad si Lin Mouyo kasama si Naning Yi at Jiang Tao Tao, mula sa likuran nito ay tinawag ang pangalan ng ating bida. Lumingon silang lahat upang tingnan kung sino ang individual na yon na nais makuha ang kanilang atensyon ang individual na yon ay walang iba kundi ang elder, ang parehong individual na nagbigay ng reward kay Lin Moyo. Naitanong ni Lin Moyo kung mayroon ba siyang magagawa para sa kanya o kaya meron bang problema dahil kinuha nito ang kanyang atensyon. Ngumiti ito kay Lin Moyo at nagpakilala ang elder bilang si Jin Pang, isa ito sa labindalawang Shenxia Council members. Dahil sa pagpapakilala nito bilang isang mataas na imahe sa lipunan, Nagseryoso bigla ang ating bida. Naitanong muli ni Lin Moyo kay Jin Pang kung mayroon bang problema at kung ano ang magagawa niya para sa kanya. Nagsalita si Jin Pang at naitanong kay Lin Moyo kung siya ba ay mula sa Xiajing Academy at siya din bang ba parehong individual na nakakuha ng unang pwesto noong entrance exam. Sumagot si Lin Moyo at sinabi na siya nga ang parehong taong yon. Doon ay sinabi ni Jin Pang ang kanyang tunay na layunin. Dahil sa Shenxia Empire siya din ay isang guru doon at nagtuturo siya para sa mga mage professions. Hiniling ni Jin Pang na nais niyang gawing estudyante si Lin Moyo. At kung ganoon din ang kanyang ninanais, ayaw ni Jin Pang masayang ang napakataas na talento ni Lin Mouyou at nais niyang ihatid ito sa tamang landas. Habang nakikinig si Jiang Tao Tao sa dalawang nag-uusap, sa loob-looba nito ay napapaisip siya kung ang ibig ba sabihin ni Jin Pang ay kung gusto ba niya gawing master at disciple ang kanilang relasyon. Yumuko si Lin Moyo muli sa harap ni Jin Pang upang maghingi ng paumanhin. Nagpapasalamat si Lin Moyo sa kanyang napakagandang alok, ngunit kailangan niyang tumanggi dahil mayroon na siyang master. Naiwang natahimik si Jin Pang dahil sa kabila ng kanyang mataas na estado sa lipunan at mataas na autoridad, mas pinipili pa din ni Lin Moyo ang kanyang master at tinatalikuran ang kanyang alok. Dahil sa pagtatakang ito, nais ni Jin pang malaman kung sino ba ang kanyang master na handang talikuran ang kanyang alok. Naiinis si Jin Pang at tila nagagalit dahil sa sagot ng ating bida. Ang hangarin lamang ni Jin Pang ay mag-abayan siya ng maayos at wala nang mas makakagawa ng ganoong bagay kundi siya. Habang ang dalawa ay nasa mainit na pag-uusap, Nagambala sila ng tawag mula sa communication device ng ating bida. Kinaalam ni Lin Moyo na ang tumatawag ay mula sa kanyang master. Malakas na inihayag ni Jin Pang na sagutin ito at ipakita sa kanya kung sino itong master na kinuha ang disciple na para dapat sa kanya. Ipapakita ni Jin Pang na mas karapat dapat siya para sa talento ni Lin Moyo at tatakutin niya ang master ni Lin Moyo upang bitawan niya ito dahil sa kagustuhan ni Jin Pang na makita ang master ng ating bida, ganoon nga ang ginawa ni Lin Mouyo. Sinagot niya ang tawag at lumabas ang projection ni Master Bai. Nagsalita si Master Bai na may hindi magandang tono at tinawag na bata si Jin Pang, at narinig niyang ninakaw nito ang kanyang disciple upang mapasa kanya. Nanlaki ang mata ni Jin Pang at tila bumagsak ang mundo nito nang makita si Master Bai kahit siya ay walang magawa kundi tanggapin ang katotohanan na hindi sa kanya si Lin Moyo. Ang master ni Lin Moyo ay isang individual na kilalang kilala sa buong mundo at kahit sa mundo ng mga abis. Kinatatakutan ng taong ito at kahit siya ay hindi maglakas loob na makipag-away dito. Walang magawa si Jin Pang kundi matawa dahil sa kanyang pag-aakalang maaagaw niya si Lin Moyo. At humingi siya ng paumanhin kay Master Bai dahil hindi niya inaakala na nakuha na ni Master Bai si Lin Moyo bilang disciple nito. Napahawak sa ulo si Jin Pang habang pinapaliwanag na kung alam niya sa simula palang hindi na sana siya nagtangka kay Lin Moyo at hindi na nagpakita dito. Tinanggap ni Master Bai ang paumanhin ni Jin Pang, ngunit may kaunting paalala sa kanya hiniling ni Master Bai na itago muna ang lahat ng mga impormasyon tungkol kay Lin Moyo at kahit ang kanilang pagiging master-disciple relationship. Binigay ni Jin Pang ang kanyang salita at gagawin niya ang mga ito. Ayaw ni Master Bai na mag-aksaya pa ng oras at dumiretso na sa kanyang tunay na pakay. Ipinalam ni Master Bai na sa oras na matapos ang programa ng Great Competition of Professionals, siya kasama ang kanyang buong grupo ay kinakailangan na pumunta sa kanilang lugar. Dahil mayroong dapat pag-usapan kasama si Meng Anwan, at tiyak si Master Bai na may ideya na si Jin Pang kung tungkol saan ang pagpupulong na ito. Sumagot si Jin Pang at pinangako na siya kasama ang buong kasamahan niya ay tutungo agad sa kanilang kinaroroonan sa oras na matapos ang competition. Mayroon kaunting mensahe si Master Bai kay Lin Moyo. Pinuri ni Master Bai ang magandang pagganap ni Lin Mouyo. Ngunit pinaalala sa kanya na kailangan niyang magmadali pabalik sa Shijing Academy dahil mayroon siyang bagong task para sa kanya. Sumang-ayon si Lin Mouyo sa utos ng kanyang master at tuluyan ng binaba ang tawag. Ang buong grupo ay ngayon ay makikitang naglalakad palabas ng Coliseum, pinaplanong magmadaling bumalik sa Shijing Academy, alinsunod sa utos ng kanyang master. Mabilis na nagbago ang eksena kung saan nakadating na si Lin Moyo sa kanyang dormitory sa loob ng Xiajing Academy. Abala ang ating bida sa kanyang pagmeditate upang mabilis na maibalik ang kanyang nawalang mana mula sa competition. Hindi nagtagal, ginamit ni Lin Moyo ang isa sa kanyang mga gantimpala na nakuha mula sa competition. Ito ay isang potion kung saan nagpapataas ito ng kanyang mga stats. Bawat isa sa stats ni Lin Moyo ay pinapataasan ng 200 points. Dahil sa potion na ito, nagpasalamat si Lin Moyo dahil sa wakas ay mapapataas na niya muli ang kanyang mga stats na hindi nauugnay sa kanyang spirit points. Bilang isang mage type, mas mabilis na tumaas ang kanyang spirit points at laking pasalamat niya na napataas ang ibang stats nito maliban sa kanyang spirit kung saan may kakulangan siya doon. Nagbago ang eksena kung saan makikitang nagkita na ang dalawang Master at Disciple kasama si Meng Anwan. Pinuri ni Master Bai ang kanyang Disciple at sinabing maganda ang kanyang mga nagawa, habang inaabot ang isang tasa ng tsaa kay Lin Moyo. Naging sarkastiko muli si Meng Anwan tungkol sa mga sinabi ni Master Bai, kinwestion nito ang sinabing maganda ang pinakita ni Lin Moyo. Dahil sa katotohanan, wala pa ni isang individual na nakagawa ng ginawa ni Lin Moyo at tumagal hanggang 5 rounds. Bukod pa rito, mas malakas pa si Lin Moyo ngayon kaysa noong panahon ni Master Bai noong kabataan niya. Dahil tanging 3 rounds lang ang kinaya ni Master Bai noong sumubok siya sa Great Competition of Professionals. Galit na galit si Master Bai nang marinig ang mga sarkastikong salita ni Meng Anwan hiniling nito kung maaari bang mag-usap na lang sila ng maayos dahil lagi siyang tinitira nito. Upang hindi na mag-aksaya ng oras, para sa bagong task ni Lin Moyo, inutos nito na tumungo sa duplicate hall at magpa-level up hanggang level 30. At kung magawa ito ni Lin Moyo, isasama niya siya sa isang lugar at tutungo doon. Nagtataka si Lin Moyo kung dungeon hall ba ang ibig sabihin sa kanya ni Master Bai. Sumagot si Lin Moyo na bakit doon, dahil mas maigi at mas mabilis kung sa arena siya to tungo at bukod pa doon makakakuha din siya ng pera. Ngunit ang tunay na layunin ni Master Bai ay ikulong ang ating bida sa loob ng Xiajing Academy, dahil masyadong maganda ang mga pinakita ni Lin Moyo at maraming matana ang nakatutok sa kanya. Sa mga nakaraang mga taon, maraming mga prodigies ang pinatay sa Empire at nais ni Master Bai na maging ligtas ang kanyang disciple hanggat maaari. Ang loob ng academy ay isang ligtas na lugar at walang mga masasamang individual ang makakapasok dito at magtatangka sa kanyang buhay. Naiintindihan ni Lin Moyo ang lahat ng mga sinabi ng kanyang master at nangako sa kanyang master na gagawin ang kanyang bagong task. Nang matapos na ang kanilang pag-uusap, umalis na ang ating bida, iniwan muli ang dalawa para mag-usap. Habang paalis si Lin na naitanong ni Meng Anwan kung saan niya dadalhin si Lin Mouyo. Sumagot si Master Bai na ito ang lugar kung saan maaari ng itawag na tunay at ganap na professional si Lin Mouyo. Naitanong ni Meng Anwan kung hindi ba siya natatakot dahil napakadelikado doon. Ngunit para kay Master Bai, mas maganda ito kung maaga nilang sisimulan, dahil naniniwala si Master Bai sa lakas ng ating bida. Para kay Master Bai, si Lin Moyo ay mas malakas kaysa sa kanilang inaakala, at tiyak siyang hindi agad na mamamatay si Lin Moyo. At bukod pa doon, hanggat dala niya ang basbas -bas mula sa spirit ng temple, maaari pa din siyang mabuhay muli kahit mamatay ito. Sa pagbabalik ng ating bida sa academy, walang pagdadalawang isip itong tumungo agad sa dungeon hall. Layunin ng ating bida na magmadaling umakyat agad sa level 30 upang matapos agad ang bagong task na ibinigay sa kanya ng kanyang master. Habang nakatitig si Lin Moyo sa gusali ng dungeon hall, mula sa malayo ay may nakakuha ng atensyon niya, at binati ng individual na ito ang muling pagbabalik ng ating bida sa loob ng dungeon hall.